Magandang hapon po, magandang umaga kung anong araw o anong oras man ninyo pinapanood ang video na ito. Ako po si Biahero Eli and narito po ako ngayon para magbahagi ng mga ilang impormasyon na maaaring makatulong sa ating pamumuhay dito sa Italia. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa maternita, paternita, congedo parentale at hindi lang po may mga ilang bagay po kami na gustong ipaalam sa inyo na Um, connected po sa mga bagay na ito. So yan, mga mamshies, mga dadshies, sa, sa mga gusto pong makaalam kung ano yung ating mga rights and of course responsibilities na din na meron tayo um, regarding sa pagdating ng ating anak. Ito ay valid, lang, valid. hindi lang sa mga mga anak o uh, ito ay pwede, pwede, rin sa mga nagbabalak mag-ampon o mag, uh, magkaroon ng affidamento. So mamaya po namin i-explain ang mga bagay na yan. Okay, so ano nga po ba ang maternita? So ang maternity leave ay ang compulsory abstention for work from work ng sinumang trabahador na buntis, maging operayo man siya, empleyado o laboratory domestiko. Particularly 2 months bago ng expected date of delivery and three months after ng birth ng anak, maaaring gamitin ang maternity leave nito. Okay? So Um, again, two months before ng panganganak o na ang bata and 3 months after. Pero maaari din po itong gamitin 1 month before ng panganganak plus 4 months after ng panganganak o yung araw na dumating ang bata sa inyong pamilya. Kaya ako po sinasabi ito dahil po pwede rin po siya hindi lang sa mga nanganak kundi para din po sa mga legal na nag-ampon o may akidamento ng bata. Doon po sa pangalawang case, since ang maternity leave po ay total of 5 months, doon po sa second case na 1 month plus 4, kailangan po na may kasulatan tayo niyan galing sa ob -GYN, sa gynecologo na hindi magiging perikulo sa nagdadalang tao o kaya sa kanyang baby na nasinapupunan nasin, na hindi delikado na magtrabaho siya hanggang sa practically 8 months ng kanyang pagbubuntis. Para kanino ba ang maternity leave? Ito ay para sa mga laboratrice dependenti. Okay, so aprendiste, operay, impiegate, dirigente. So sa mga nagtatrabaho, uh, mangyari lang na po natin kung ano yung contract na meron po tayo. Kasi minsan um, aprendista po tayo o minsan nakasulat tayo impiegato o operayo. Uh, yan po ay mga tinutukoy na mga laboratory dependenti. Ibig sabihin nagtatrabaho po tayo and there's someone yan po kaya po tinatawag na mga dependents depend, uh, mga working dependents ang ating mga uh, boss o may-ari ng ating pinagtatrabahuhan o kaya ganun din naman yung mga managers yun yung mga dirigente so um yung pong mga may contract na stagista or tinatawag na on job training ay hindi po maaring makapag-request ng maternity leave So kung may doubts po kayo kung ano yung klase ng contract na meron kayo, you can call us or you can ask, send us message sa aming website um, www.biajeroservices.com or sa aming Facebook page which is bihero Taft Patronato or you can call in our hotline na ibibigay ko sa inyo mamaya to ask for information. Okay, pwede rin po siya sa mga disokupato or suspended sa work but um, panoorin nyo po mamaya kung ano yung mga requirements. Hindi po yan sa lahat ng disokupati, hindi po yan sa lahat ng suspended. So mamaya po makikita nyo kung paano rin makaka-avail ng maternity leave or paternita kahit kayo ay disokupati. So sa mga laboratory chi o laboratory agricole, mga nagtatrabaho sa agriculture sector, sa mga colf at sa mga badanti, mga nagtatrabaho um, sa bahay, domestic, domestic uh, familiari, laboratorio, domicilio, hindi ito yung mga smart workers, ito yung may mga contract na talagang home-based sila. Basta ang contract nila is um, registered as it is na dapat uh, as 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 home-based workers ay maaari sila mag-request ng maternity and paternity leave. Laboratory, uh, um, LSU, APU, at socialmente utile o publika utilita. Uh, lang yung mga um, hired under ng mga associations, ng mga on -loose. yan. Kahit na mga non-profit yung mga yan, meron din silang mga tauhan. So possible din sa mga tauhan nila na mag-request nito. Sa mga nagtatrabaho under ng gestione separata ng IMPS or mga hindi pe, under ng pension, ito yung mga tinatawag na may kakaiba, quote-unquote, quote unquote, unquote, na mga um, klase ng working per, uh, working contract. Yan. So, yung mga kukukua proyekto o kaya sila yung mga freelancer, sila yung mga tinatawag na nasa gestyon separata ng IMS. And sa mga nagtatrabaho sa government. Okay? So, yan yung mga maaaring makatanggap ng benefits na to. So, gaano siya katagal? Kung at high risk ang pagbubuntis dahil sa kalagayan ng ina o ng bata o kaya naman ay maaring peligro ang patuloy na pagpasok sa trabaho ng ina, maaring kumuha ng advance maternity leave. Ito yung tinatawag na maternita anticipata. Ngunit ito ay magagawa kung may kasulatan at katibayan galing sa ob -GYN. Again, syempre kailangan may katibayan sa ob na at risk siya or maaaring maging at risk ang buhay o kalusugan ng mag-ina kung patuloy itong magtatrabaho. Be it dahil sa health nilang mag-ina or dun sa sitwasyon na meron sa trabaho. For example, kapag ka may risk of abortion dahil mahinang pumapit ang bata, so automatically hindi na po yan pwedeng pumasok in my case nung sa akin pangalawa ay nag um maternity uh, anti-maternity anticipated ako kasi irregular yung heartbeat ko so no once na nakita ng OBGYN ni ko yun hindi niya na ako pinayagang pumasok so, in that case since um siya na yung nagdecide hindi ako pumasok hindi niya na ako inayaan na um mag-appear pa sa trabaho so yung mga first is na wala pa akong grant ng maternity Uh, anticipated maternity or advanced maternity, ay nakamalati ako. And then once na na-approve na siya, saka na nagparate yung aking um, maternita antechipata. Or the other hand naman, kung may mga may kakilala ko noon na nagtatrabaho siya sa pagawaan ng mga um, mga bag. Okay? So yan yung mga leather. Siyempre may mga ginagamit na chemical yan. Automatically pag nalalaman nila na at risk ang buntis or ang kanilang dependente, hindi na siya pwedeng pumasok. Ayan. So, um, yung normal, katulad ng sinabi ko kanina, two months or one month before the due date, hanggang sa maka, and then afterwards, malalaman nyo kung, uh, I mean, you can decide kung three or four months, depende kung ilang months yung kinuha nyo before. So, practically, ito lang sinabi ko kanina na two plus three or one plus four. Okay, sa mga ibang mga sitwasyon, may possibility na mapaaga ang panganganak ng ina. Okay? Always remember na ang start ng date of uh, maternity later ay kung ano yung pabor sa mag-ina. For example, no, um kinuha niya na yung 2 months na maternity leave bago manganak. So, practically, meron na lang siyang 3 months after. Kaya lang nanganak siya ng mas maaga. So, kailangan i-consider yung 3 months na yon plus yung days na napaaga siya to consider due to premature delivery kahit na sumobra pa yan ng 5 months. Okay? So, hindi natin susundin basta yung due date lang. Kung halimbawa naman na, okay, kung napaaga at um, ang due date niya for example is October 30, nanganak siya ng na October 15, ang susundin sa maternity leave ay October 30, judit Kasi yun yung mas pabor sa mag-ina. Pero kung later naman siya manganak, halimbawa October 30 ang panganganak niya sana, November 5 siya nanganak. Ang susundin dun is yung November 5 because yun ay pabor sa mag-ina. This is um, uh, um karapatan ng mag-ina para o ng pamilya para mas mapangalagaan ng kanilang anak. There are other cases naman na yung whole period na assigned ng DTL o Direksyon Territorial di Laboro ang susundin. Kasi um, like for example, kung nag-advance maternity leave ka na at ang, ang um, para sa kanila ay hindi ka pa rin pwedeng magtrabaho hanggang sa pagkatapos na matapos ang inyong uh, or mag-end ang iyong maternity leave ay pwede mag-decide ang DTL na i-extend pa siya. Pero to be honest, wala pa akong nakikita ganitong sitwasyon. Pero sa mga particular kind of job, maaari itong mangyari kasi um hindi siya puwedeng papasukin dahil magiging perikulo ito sa kalusugan ng bawat ng ng ilang dalawa ng mag-ina. Okay? Other special cases, okay, may mga pagkakataon na mas pinipili ng ina na mag maternity leave after ng panganganak. Pero maari lamang ito kung may kasulatan galing sa specialist doctor ng Servizio Sanitario Nazionale or similar, similar na magpapatunay na hindi magiging delikado sa kalusugan at kalagayan ng mag-ina ang magiging desisyon nila na ito. Ano ba yung ibig sabihin nito? Um, yung five months na maternity leave ay kukunin niya pagkapanganak na lang. Which is, of course, sino bang may ayaw na may five months ka na maternity leave after ng panganganak mo, no? Gusto mong makasama yung anak mo. But this is a very, very, very rare case. Usually, ito nangyayari sa mga nagtatrabaho sa bahay, yung ang trabaho nila ilabura domicilio, na pwede silang magdiretso ng trabaho kahit na mismong um, kapanganak, malapit na yung mismong due date talaga nila, no? So, I think no, I'm um, medyo mahirap ito sa mga nagtatrabaho na pumapasok pa mismo sa kanilang napasukan kasi I don't think may datory de la na willing to risk na hayaan tayo magtrabaho hanggang sa ultimate journey or last days ng ating pangangalap. Uh, what if mga na doon sa sa loob ng inyong pinagtatrabahuhan no. So may mga cases, most especially special cases sa mga may contract na home base, pinipili nila na um, pagkapanganak na lang nila kunin yung maternity leave. Pero ito, of course, kailangan ng katibayan na uh, na-check ng doktor, ng um, SSS, uh, SSN o Servicio Sanitario Nazionale or similar na doktor na ito ay hindi makaka uh, magiging delikado sa kalusugan ng mga ina o kalagayan ng mga ina. Um, other special cases, kung kamba lang ipapanganak, pareho pa rin po ang periodo na ibibigay ng mga para makuha um, sa maternity leave. So kahit dalawa po sila or tatlo, ganun pa rin yung, um, yung uh, five months pa rin yung maximum na maternity leave. Normal maternity maternity leave na pwede natin makuha. Kung sakali naman na ma-confine sa ospital ang bata pagkapanganak nito, maaaring isuspend ng ina ang maternity leave upang makapagtrabaho pa rin ito. No? So, halimbawa, nanganak siya na na na, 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 na confine ng bata dahil hindi siya okay at mas gusto ng ina o kaya naman ng ina na magtrabaho, pwede niya ipasuspend yung maternity leave habang nasa nako-confine ng bata. Of course, kailangan may kasulatan nito galing sa ospital para ma-suspend muna yung maternity And um, dapat ay may katibayan din na kaya ng ina na magpumasok muli sa trabaho. Then kung maka sakaling mag-grant ito at uh, ma-suspend siya, pwede niya uling um i-request ito ibalik um yung natitira pang months na uh, natira simula nung sinuspend niya yung kanyang maternity leave. Okay, another case. Kung hindi na matuloy ang pagbubuntis, okay? In case na hindi na matuloy ang pagbubuntis, 180 days from the starting date of pregnancy. So, 180 days is 6 months, okay? 3, 6, 9, 12, 15, 18. 180 days. So, kung lumampas na sa 180 days na hindi natuloy ang pagbubuntis because of abortion um, or may hindi magandang nangyari sa bata sa loob at kailangan siyang kunin, Okay. Uh, maaari maari pa rin makuha ang total period of leave. So yung five months ay pa, maari pa rin makuha. Pero kung ito ay mangyayari before six months, hindi po siya pwedeng kunin. That would be malatia kung sakali pong magkakaroon ng um, treatment or uh, ma-confine sa hospital ng ina. Para naman sa mga nag-ampon o may affidamento, maaaring mag-request ng maternity leave ng 5 months simula ng official entry ng bata sa pamilya. Okay, may mga cases na nagtatanong kung ano ba yung conjugal di paternita. Okay. Ang conjugal di paternita po ay maaring gamitin ng ama kung hindi magagamit ng ina ang maternity leave. Ano ba yung mga dahilan nito? Tapos namatay o nagkaroon ng malubhang sakit ang ina na hindi niya maalagaan ng bata or another case as ay inabandona ta na talaga ng ina ang bata hindi na siya napag nagpakita pagkatapos ng um, panganganak niya dun sa kanyang anak or the third is ipinagkatiwala talaga ng custody uh, ng ina sa ama ang bata so yung nagkaroon na talaga sila ng kasulatan mm -hmm. na siya na yung mag-aalaga um, simula sa araw na kanilang pagkakasunduan so maaaring ang tatay ang kumuha ng congedo di paternita Okay, so magkano ba ang nare-receive sa maternity or paternity leave? Ito po ay 80% ng ating salary. Okay, ng ating registered sal salary. Kadalasan ng employer ang nagbibigay ng advance payment nito at saka naman ibabalik ng IMSS sa employer. So practically, IMSS pa rin po nagbabayad yan. Ang difference lang is kapag dependente tayo, usually ang datory di laboro talaga ang nagbabayad muna and then babayaran na lang sa kanila ng IMSS. Meron na lang silang compensation. Alam na yan ang datory de laboro, how it functions. Kung um, naman ang trabaho ay laboratory stag uh, stagionali, o operaya agricole, sila yung nagtatrabaho sa spektakulo, sa entertainment, o kaya golf badante o yung mga disokupato at saka mga suspended, directly IMSS po ang nagbabayad niyan. So yung application niyan ay ginagawa na either i-request na direct na darating sa bank ng, ng nagre-request or um, darating po yung bonifico domiciliato which is the letter na dumarating sa ating bahay na maaari natin dalhin sa posta para mapalitan into cash. Okay? Kailangan po itong may apply ang maternity leave or paternity leave within one year simula ng huling araw ng maternity or paternity leave. I'm sorry, I didn't try. Paternity leave. So, kung nakalimutan natin na mag-apply ng ating maternity leave at uh, nakapanganak na tayo at whatever, um, nakalimutan natin na pwede pala natin itong gawin, actually meron tayong one year simula ng last day ng ating rights. Pero hindi ko po kayo pinapayuhan na gawin natin ito. Kasi alam nyo naman po, pabago-bago po ang batas dito sa ating bansang um, tinitirahan ngayon. So, As much as possible, I don't think wala pa naman akong na-meet na tao na talagang sumobra ng lumampas na nakalimutan niya na kailangan mag-file ng maternity leave or paternity leave man. But I don't suggest, pero at least mabuti na rin po na alam natin na we have one year rights as of now para um, ma-recupera kung sakaling makalimutan natin i-apply dito. Uh, after naman ang panganganak, uh, kailangan ma-report ng 30 days simula ng araw ng kapanganakan ang So kailangan within 30 days maasikaso natin 'yan. And I'd like to tell everyone no kasi marami akong nai-encounter na pagkapanganak ng bata ay of course I understand na hindi na ako may dalawa akong anak. Nakakapagod manganak, nakakapagod mag-alaga ng bata uh, pagkatapos mo anak But make it point that that you collaborate or you ask help from someone someone else kasi may mga dokumento po tayong kailangang asikasuhin. For example, itong maternita ng do pagkapanganak within 30 days, kailangan natin siyang i-report. Meron din po tayong passport na kailangan nating kunin sa bata. But before they give us the passport sa ating konsulato, meron din po tayong kailangan gawin na um, dinunsa ng pagkapanganak niya or report of birth. So yan ang mga ginagawa po natin pagkapanganak ng bata. Um, after natin ma-file yung dopo parto sa IMSS, kailangan nating i-report ang pagkapanganak ng bata sa konsulato and then i-apply siya ng passport. After ng passport, pag na-release na ito, maaari na siyang ikuha ng permesso di sojorno. Okay, please wag po natin kakalimutan na ayusin ang mga dokumentong ito kasi may mga ilan-ilan na rin po kaming na-encounter na lumipas ang panahon ay hindi na ayos ang mga dokumentong ito. Okay, so ano ba yung mga requirements para makuha ang um, maternita or kaya request of maternita. Para sa mga impiegati, operay o dirigenti, kinakailangan lang na may aktibong trabaho. Kaya basta active yung trabaho natin at naasunto tayo at nakapagpirmahan na, we can apply for maternity leave or paternity leave. Para naman po sa mga golf badante, meron po tayong um, konting um, adjustment kasi ito yung mga kailangang i-check para malaman kung meron tayong karapatan na mag-request or kung bibigyan ba tayo, i-grant tayo ng subsidiary na ito. Kailangan meron tayong 26 weeks of IMPS contribution simula nung nakaraang taon. Starting from the due date ng panganganak. For example, 26 weeks is actually 6 months, more or less, na contribution natin. Pwede yung hindi sabay-sabay. Pwede yung um, uh, hiwa-hiwalay na nagtrabaho ng na one month dito and then two weeks dito. Pero kung ang total mo ay naging 26 weeks of contribution, then pasok ka. How do you calculate it? Halimbawa, ang maternity leave ko is October 1. Dapat yun mag start Kakalkulahin ko simula October 1, 2019. Hanggang October 1, 2020, ilang weeks na ng IMS contribution ang meron ako. Okay, again, hindi po natin titingnan yung last year na January to December. Ang titingnan po natin simula sa araw na ako ay magmamaternity leave, which is October 1, 2020. Titingnan ko simula October 1, 2019, ilan yung weeks of IMS contribution ko. Kung hindi ako nakaabot ng 26 weeks, Meron pa ako isang pagkakataon kasi pwede pa yung 52 weeks of IMSS contribution simula nung dalawang nakaraang taon. So kung hindi ko na complete si 26 weeks, okay, tingnan naman natin. Baka pwedeng from October 1, 2018 to October 1, 2020, baka may 52 weeks of IMSS contribution ako, which is um, practically one year of IMSS contribution. So yan, kung um, kung yan po ang meron tayo na IMS contribution kung ang trabaho natin ay Colt badante, pwede po tayo mag maternity leave or paternity leave. Pwede rin itong kunin kahit sa kasalukuyan ay wala tayong trabaho. Anyway, ang nagbabayad naman po niyan ay ang IMS directly. Pare naman po sa mga disokupatio suspense, ito yung sinasabi ko po kanina, hindi po kit tayo or suspended tayo, pwede na tayo agad mag-request ng maternity leave. So, kailangan ang maternity leave ay magsis na magsisimula ng 60 days simula sa huling araw ng trabaho. Okay? Halimbawa, nawalan ako ng trabaho ng um, September 30. So, meron akong time kung ang mag, mag start ang aking maternity or paternity leave 60 days simula Um, within, before 60 days, before mag ang yung 60 days simula ng September 30, then pwede akong makatanggap ng maternity. Pero kung lalampas tayo kahit na isang araw lang, hindi natin siya marireceive. Okay, again, kung halimbawa ang September 30, um, pwede siya hanggang September, October, November. Pag mag-November 30, dapat nag-start na yung maternity ko. Okay, hindi po natin ito madadaya kasi meron tayong tinatawag na um, maternity leave. 'di ba? Ay meron tayong um sorry, meron tayong due date na galing na nakasulat sa ating um di de gravidanza. So doon po siya magbabase. Okay? Um, kung may natatanggap naman na tulong pinansyal mula sa NASP or yung bisokupasyone na may nare-receive po every month o kaya nakakasa-integrasyone, pwedeng mag-request ng maternity leave kahit na lumampas sa 60 days. Okay? Yung tinatawag po nating disokupati suspeze na dapat within 60 days ng huling araw ng trabaho ay ma, uh, mag-start ng maternity niya. Ito yung wala talaga na receive na kahit ano. Wala silang monthly subsidiary na na-receive. Nare Yun namang nakakatanggap ng NASPI which is yung subsidiary na receive mula sa IMS ng mga disokupati o kaya yung kasa integrasyon. Kahit lamang pa sa 60 days, pwede po yung mag-apply ng maternity or paternity. Okay. Ano ba yung mga requirements para mag-apply nito? So kailangan ng karta identidad, ng identidad, coditse fiskale ng mga magulang, address, telephone number or at email ng mga magulang, pregnancy certificate mula sa ob gyn bago manganak. Okay? After naman ng panganganak, kailangan natin ng coditse fiskale at birth certificate ng bata and uh, modulo SR163. Ito po yung isang form na maaring kaming magbigay. Pwede nyo rin po yung i-scary ka or down download online. And i-print, ito po yung pinapatimbruhan sa inyong bank para ma-receive yung inyong subsidiary. And kung ang employer naman na magbibigay ng advance payment, um, mangyari lang po na dalin din po ang inyong busta para makuha natin ang details ng inyong pinagtatrabahuhan. Okay, ito yung mga ibang mga um, bagay na gusto namin ipaalam tungkol na, na relative din sa ating maternita at paternita. Meron din po tayong tinatawag na congedo obligatorio. Kanina po sabi ko sa inyo meron tayong tinatawag na um, congedo di paternita or paternity leave. Okay? Ito naman ay congedo obligatorio na wag nating imimix doon sa normal na paternity leave na kinukuha lang in case hindi pwedeng mag-leave ang nanay because of those three cases. Itong congedo obligatorio ay seven days na paternity leave na maaring kunin bago mag five months old ang anak. So po kunin yan while naka-maternity leave ang kanyang asawa. So ito actually along the Um, this years ay nagbago siya. So if I'm not mistaken, up to last year ay apat four days ito. So they renewed this year 2020 as of last adjournamento na amin tiningnan seven days po ang nor ang obligatory paternity leave na maaring kunin ng tatay kahit nakasabay siya ng nanay. So maaari lamang itong i-request with direct payment mula sa IMSS. So hindi po ito um, ina-advance payment ng Datori de Laboro. So, paano tiya apply? either you do it with your own account sa inyong IMS or pupunta kayo sa patronato para magpa-apply ng congedo obligatorio. And then the other is para sa mga nag-request ng maternity at paternity leave, hindi lang po ito para sa mga nanay, may tinatawag po tayong repose per alatamento, rest hours para sa alatamento. Para sa mga mga ng anak, hanggang sa one year old ng bata ay maaaring kumuha ng two hours rest kung ang total working hours ay at least six hours a day. One hour rest naman kung ang total working hours ay mas mababa sa six hours a day. How does it function? Halimbawa, yung trabaho ko is 8 hours a day. Meron na kung um, possibility mag na mag-request ng two hours rest sa araw na yon. I can, um, of course, kakausapin niyo yung datori di laboro. Ini, ini, po ito through IMS. Pwede po kayong tulungan ng inyong patronato na inyong pinagkakatiwalaan. But of course, kailangan niyo rin po makipagdakordo sa inyong datori di laboro. You can do it in between Like for example, papasok kayo and then two hours kukunin nyo yung rest nyo and then babalik na lang kayo. So instead of working eight hours, magiging six hours yung work niyo. Pwede nyo rin siyang kunin na mas late kayong papasok sa umaga or mas maaga kayong uuwi sa hapon. So, same po yan dun sa 2 hours or 1 hour. Depende na lang po kung ilang total hours a day po talaga ang inyong trabaho. Okay. Kung dalawa o higit pa ang ipinanganak, inampon o nasa afidamento, kahit na sila ay hindi magkapatid, kaya ako po ito nasabi dahil may mga cases na halimbawa nanganak siya at at the same time nagampon din, dalawa sila, so madodoble po yun. Kahit na hindi sila magkapatid or magkaiba yung day kung kailan pinanganak or pumasok sa pamilya yung batang inampon or in afidamento, magdodoble pa rin po ang oras na rest hours na ito. Ano ba ang objectives ng repository per alatamento? Okay, ang repository per alatamento, by the word itself, alatamento, ibig sabihin breastfeeding or feeding the kid, ay, um, o ang batang neonato, ay para mabigyan ng time para mapakain ng bata, lalong-lalo lalo na sa mga breastfeeders. Pero kahit hindi po tayo breastfeeders, ito ay nag-retain na rin na um, karapatan ng ina o ng tatay na nakapaternita na puntahan ng kanyang anak para siya ay mabigyan ng time, para ma-assure na siya ay kumakain ng tama. So again, ito po ay pumapasok pa rin sa rights ng bata bilang isang tao na maalagaan ng kanyang mga magulang and at the same time, it's also a right but at the same time, it's a responsibility ng magulang sa kanyang anak. Ito naman, meron tayong tinatawag na asenyo di maternita de los Tato. Ito po ay para sa mga hindi makakatanggap ng subsidiary for maternity or paternity leave dahil sa kakulangan ng requirements. So halimbawa, ako ay callf badante, hindi ako umabot sa 26 weeks in a year or 52 weeks in 2 years at hindi ako bibigyan ng imps ng asenyo di maternita. Again, to help and try, um, try to give us um, Uh, support ang gobyerno, may tinatawag tayong asenyo di Maternita de los Stato na hindi ito nanggagaling sa IMSS but ito ay nanggagaling sa Stato mismo, sa gobyerno, which is usually sa inyong komune para ibigay sa nag-request. Hindi po pare-pareho bawat taon ang amount ng asenyo di maternita. Ito po ay nakabase sa itinalaga ng ISTAT, which is their statistics um, uh, department. At sila po ay kinakalkula kung ano ba ang average salary ng bawat taon ng mga tao, be it white and blue collar job. So may average salary po silang itinatalaga bawat taon na um, kanilang um, ina-adjust para sa mga, or ginagrant din para sa mga taong nagre-request at na-approve ng Asenyo di Maternita de los Okay, so ayan, sana nakatulong sa inyo yung mga information namin tungkol sa paternity leave, paternity leave, congedo parentale, and other information na maari nating kailanganin sa pagdating ng ating anak. Okay, so hindi pa kami natatapos dito because gusto namin kayong bigyan ng ilang impormasyon din tungkol sa congedo parentale, which is very different with congedo di maternita. Um, unfortunately, medyo nalilito po yung mga tao dahil sa paggamit ng word na congedo. Okay, ang congedo di maternita at paternita, ayan po yung tinatawag ng ordinary maternity and paternity leave. Yung congedo obligatorio, ayan po yung 7 days nung tatay na maaaring kunin within five months ng bata, ng vita ng bata. And ang congedo parentale naman po, ito yung kinukuha kapag naubos na maternity at paternity leave. Um, kaya siya tinatawag na congedo facultativo. Okay? Ang dami po kasing pangalan na intindihan po namin kayo kung bakit kayo nalilito. It's actually because of this um, katotohanan na, Iba-iba um, yung words na ginagamit nila but iisa lang naman yung dahila, uh, iisa lang naman yung objective but medyo nagkakamix mix siya so nalilito yung mga tao. Okay? So ito yung congedo parentale o kaya congedo facultativo. Okay, a difference po ng maternita at paternita na kahit kambal o higit pa ang ating ipinanganak ay sim lang na 5 months ang ating normal na makukuha na leave. Sa kundyado parentali naman, valid yan sa bawat anak individually. So kung meron tayong apat na anak, tigitigi -tigi sa sila na may um, karapatan or tayo bilang magulang na mai-allot sa kanila para sila ay mabantayan through um, congedo parentale leave. Okay, again, ang objective po ng congedo parentale ay para mabigyan natin ng atensyon ng ating mga anak. Okay, ito ay pumapaloob ulit sa karapatan ng ating mga anak na sila ay maalagaan ng mga magulang, karapatan ng mga magulang na maalagaan ng kanilang mga anak. Kasama din po ito sa kanilang responsibility. Okay. Hindi ito po pwedeng gamitin ng mga nakadisokopato suspended, a po ng maternity and paternity leave. Unfortunately, hindi po ito pwede sa mga colf at bananti at mga laborator laboratoryo laboratory, uh, laboratory domicilio or yung mga home base. Gaano ba katagal ang duration nito? So sa mga may requirements na po pwedeng makuha ang parental parentale, meron tayong different cases. Ang case 1, 10 months sa bawat mag-asawa at bawat anak. Okay? Hanggang 6 months sa ina o hanggang 6 months sa ama. Ngunit ang total na leave ay hindi dapat hihigit sa 10 buwan. For example, ako bilang ina, kumuha ako ng 4 months na leave sa concedo parentale. So, maximum kong makukuha ay 6 months. Okay, that's my maximum. Ang maximum ng asawa ko ay 6 months. So kung kumuha na ako ng 4 months at ang pwede lang namin makuhang total na mag-asawa ay 10 months, so meron pang another 6 months ang aking husband kung gusto niyang kunin ang kanyang congedo parentale, okay, congedo facultativo. Kung halimbawa naman na naka 6 months na ako, since 10 months lang ang total na dapat namin kuning dalawa, 4 months na lang ang natitira sa kanya. Okay? I hope na intindihan niyo po ito. Yung case number 2 naman ay 11 months sa bawat uh, sorry, e, so, mali yung sulat ko. 11 months sa um, parehong mag-asawa at sa bawat anak. Hindi siya sa bawat mag-asawa. Uh actually bawat couple, tap naman pala ako. Tama ako, sorry. <laughs> 11 months sa bawat couple, medyo naiirapan ako sa Tagalog, no. 11 months sa bawat couple at sa bawat anak. Okay? So, paano to mangyari? Di ba yung una, 10 months nga. Ngayon, bakit siya naging 11? Okay. 6 months na pwede kong kunin bilang ina. 7 months na, kunin, na pwedeng kunin ng aking asawa bilang ama. Pero, kailangan ang kukunin niyang congedo parentale ay minimum of 3 months. Okay? Para uh, magkaroon siya ng maximum of 7 months na rights para sa congedo facultativo ang una niyang request ay dapat hindi bababa sa 3 months. So kung automatically si husband ay kumuha, kumuha na ng 3 months, so uh, meron na siya, magkakaroon na siya ng rights na umabot hanggang 7 months, seven months na congedo parentale. Ordinaryo po ito ha. Hindi po ito yung sa COVID, hindi po yung congedo sa ordinaryo. Okay? So halimbawa si husband, kinuha niya yung buong 7 months niya na rights dahil nag minimum of 3 months siya. So since 11 months na lang, ang uh, 11 months lang ang maximum namin bilang mag-asawa, meron pa akong natitirang 3 plus 1, ibig sa ibig sabihin apat na buwan na pwede kong gamitin bilang ina. Okay? I hope I am able to explain myself to you at ang um ang kalkulo na ito kasi madalas ay nalilito po ang aming mga kliyente dito. Okay, so ang case number 3 naman po para sa mga single parent na mapapatunayan talaga nila na sila ay single parent, meron silang 10 months um, para makuha ito. Okay, pero meron siyang um, meron siyang limit mamaya ipapakita ko po. By the way, ang congedo parentali po ay um, objective po niyan ay para maalagaan at ang ating mga anak no. So um, be attentive po tayo kasi kadalasan ng aming mga clients, hindi nila natatandaan kung ilan na yung kongedo na nakuha nila. Okay? Kapag po kayo ay nag apply try to request sa inyong patronato kasi, kasi, that's what we do sa aming mga clients. Be it client na nasusundan na namin o naalagaan na talaga namin or galing sa ibang, um, sa ibang offices, ay um, sinasuggest po namin na magkaroon ng tracking kung ilang months na ba talaga yung tunay na nagagamit. Kasi minsan, hindi natin alam, lumipas na yung panahon, hindi natin nakuha, meron pa pala tayong congedo or may mga cases na kumukuha pa tayo pero sobrang naman na pala yung ating nakuha po Okay. According sa Jobs Act ng 2015, yung konjado parentale ay possible din na kunin a oraria. So, pwede rin natin siyang kunin Um, per hour. Okay? So, kailangan natin makipag sa ating datori di laboro para maayos ito. Kasi kinakalkula nila yan kung ano yung klase ng contract na meron kayo at gaano karami yung oras ng trabaho nyo in a day. Pwede rin po na mag-ask ng transformation ng kontrato part-time um, during this period na meron pa tayong rights for congedo fakultativo. So pwede natin from full-time ipa-transform into part-time ang ating trabaho pero hindi siya dapat lalampas sa 50% ng total contract na meron na tayo. Okay, how much can we receive kung tayo ay magre-request ng congedo facultativo? From 1 to 6 years old ng ating anak, meron tayong 30% ng median salary na ating nare-receive sa ating base sa ating contract. From 6 to 8 years old ng bata, merong 30% ng median salary kung ang kinikita ng magulang na mag request ay mas mababa sa 2.5 times ng yearly value ng tratamento minimo de pensione. At ang parehong mag-asawa ay hindi pa lumalampas sa maximum na 6 months leave. Okay? So hindi pa tayo lumalampas sa kami mag-asawa hindi pa kami lumalampas sa aming tig 6 months leave. So meron pang ilang natitira, 6 between 6 to 8 years old ng anak namin at gusto namin kumuha ng kondo parentale. Pwede siya if hindi kami lumampas sa 6 months leave and if hindi um uh, hindi lumampas sa 2.5 times ng yearly value ng tratamento minimo di pensione. Okay. Medyo um para siyang tongue twister kapag sinasabi or explain ko to sa clients. Every every year meron po tayong tinatawag na tratamento minimo di pensione. Ibig sabihin, ito yung um minimo na value ng um, ng salary, annual salary na maaring anak uh, ang hawak ng isang pamilya para siya ay mamuhay ng maayos or matustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Kung mas mababa dito, then yes, may pagkakataon siya na makatulong o makahingi ng tulong pa sa gobyerno. Kung um, kapantay, equal or higit pa sa value na ito ang kinikita ng nagre-request, hindi na siya i-grant ang help na ito. Kasi according sa government, is capable naman siya to sustain ang kanyang family. Ang, ang value po na ito ay nagpapalit taon-taon. So this year, ang tratamento minimo di pensione po every month ng bawat pamilya is 515.58. Okay, 515.58. So kung i-multiply natin siya sa 3 Um, 13, 13 months, kasama 13 month pay, at kukunin natin yung 2.5 um, value niya ay 16,756. So kung ako, si magulang, si nanay, o kaya ang aking asawa na gustong mag ng konjado parentale, ay hindi humihigit ang ating ready to anuale, na 16,756 then magagrant ako ng konjado parentale with 30% na salary kahit na 6 to 8 years old ng mga anak. So, hindi pinagsasama ang aming salary ha, kung sino lang yung nagre-request. So, kung halimbawa lumampas ako dito, then kahit na request ko siya, hindi nila ito i-grant. So, how does it function? Kasi minsan nag apply tayo, no? Um, halimbawa, August. And then, meron akong contract. Kinakalkula po nila yung, um, kailangan po natin kalkulahin yung approximation, magkano yung magiging total kong ki, uh, kikitain hanggang December. So yeah, advance niyo yan. Ngayong taon na to, aabot ba ako nang sosobra ako sa 16,756 or mas mababa ba ako? Okay, sa mga naguguluhan at kung may ganito kayong sitwasyon, maaari kayong tumawag, mas maganda po kumuha po kayo ng appointment para ma-evaluate namin ang inyong sitwasyon whether lalampas ba kayo o hindi sa amount na And um, the other um, case naman is from kung 8 to 12 years old na ang inyong anak, at kukuha kayo ng congedo facultativo, wala na po tayong um, seswelduhin doon pero hindi po tayo matatanggal sa trabaho so practically parang permeso lang po siya um pero uh, hindi na hindi magagalaw inyong ferio o ang inyong mga role but meron kayong congedo facultativo. yung sinabi ko po kanina na 10 months para sa single parent yung 10 months po na yun yung 6 months ay sense limited dire dito so hindi titingnan kung magkano yung annual um salary mo pero yung other four months na gagamitin mo, ay titingnan doon na kailangang evaluate kung lumampas ka ba doon sa TMT o yung Tratamento Minimo Depensione ng taon na yun. Again, nagbabago-bago po kasi yan. Taon -taon. Okay. Ano ba yung mga requirements? Again, karta de identita, kodi fiskali ng mga magulang, address, telephone number at email ng mga magulang, kodi siya fiskali at birth certificate ng anak. Modulo SR-163 at Bustapaga kung ang employer ang magbibigay ng advance payment. Ayan, so I hope po ay nakatulong kami sa inyo para magbigay ng impormasyon um, tungkol sa mga um, ating mga dirito, ating mga karapatan bilang mga magulang ng ating mga anak para sila ay mas maalagaan pa. Ayan. So sa mga gusto pong bumisita sa aming mga offices, meron po kaming office dito sa Milano in Via Porporan number no. 5 and meron din po kaming office sa Via Padova sa Via Enrico Totti. Okay? Yan, maraming maraming salamat po sa inyong time and always remember there is a hero in you. Thank you and God bless you everyone.